Hi everybody! It's Maria again. I just finished from work at pauwi na sa bahay. At tayo na, magluto na tayo. Do you want to know? Ayan ang makikita nyo sa gilid ng aming bahay. Ayan. Ang ating mga ingredients para sa beef sukiyaki mushrooms ay beef sukiyaki cuts seasoned with salt and black pepper, onion and garlic, black pepper and salt, all-purpose cream, and mushrooms. Mainit na yung pan at ipafry lang natin yung beef ng kaunti. Ayan, ipafry lang natin ng kaunti. Ayan, pwede nang baliktarin. Ayan, pwede na yan. Kaya, isa-set aside na natin. Yan ding kawali ang gagamitin natin. So, ilagay na natin ang bawang. Pwede na rin natin ilagay ngayon ang onion. At ilagay na rin natin ang mushrooms. Ayan, so naluluto na ang mushroom. At pwede na rin ibalik ang beef na nilagay natin kanina. Yung beef pala na ginagamit namin ay yung beef eye. Ayan. Okay, pwede lang siyang halo-haloin. Okay, ngayon, kailangan lalagay na natin sa low heat ang apoy at ilagay na rin natin ang all-purpose cream.
Ayan, naluluto na siya. Lagyan na natin ng asin. Ayan, takpan muna natin ng mga 2 to 3 minutes. Okay, ngayon, pwede na nating ilagay ang parmesan powder. Ilagay na natin yung parmesan powder. Almost done na ang ating beef sukiyaki with mushrooms. Ayan, luto na siya at pwede nang ilagay sa plate. Beef sukiyaki with mushrooms. Kain tayo! So just a simple thought for a day. A meaningful silence is always better than the meaningless words. Ibig sabihin, kung meron tayong mga sama ng loob sa ating mga mahal sa buhay, keep them space, hayaan mo na sip at mag-calm down. Minsan, dumarating din naman sa tao yan kasi tao lang naman tayo. Kaya kung masama ang loob natin, iwasan pa rin natin na huwag makapagsalita na makakasakit sa ating mga mahal sa buhay. And then, sasabihin natin sa tao na kaya lang natin nasabi yun kasi masama ang loob natin. Pero, the damage has been done. Nasaktan na siya, di ba? Kasi in the end, ikaw din na magkakaroon ng guilt feeling. Bakit mo sinabi yung mga masasakit na bagay na yon sa tao na mahal mo? Di ba? Okay? So next time, isipin natin kung ano mga dapat nating sabihin na hindi makakasakit sa ating kapwa. Okay? Love you all. God bless you. Bye!